Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Aurel. Taong 1980, Cabangan, Zambales. Noong mga panahong ito, nakatira sa bayan ng San Antonio ang pamilya ni Aurel. Bata pa lamang siya, marami na silang problemang kinakaharap. Bukod sa kahirapan, yung dalawa niyang kapatid ay walang maayos na pag-iisip. Lumaki ito na may mga saltik at nananakit ng ibang tao. Kaya sa halip na payagan itong lumabas, ikinulong ito ng tatay niya sa bahay nila. At para makapaghanap buhay, siya palagi ang naiiwang nagbabantay sa dalawa. Mula 7 anyos, ganun na ang trabaho niya hanggang sa tumungtong siya ng 17. Ayon kay Aurel, mahirap ang ganoong buhay, lalo't hindi niya kayang tiisin ang kalagayan ng kanyang mga kapatid. Isipin ninyo, parang mga kriminal ang mga ito. Wala yung kasalanan pero nakakulong ito sa isang maliit na piitan na pawang kakasya lamang ang kanilang mga katawan. Araw man o gabi, nagwawala ang dalawa dahil sa kagustuhan nitong lumabas. Madalas ding wala ng saplot ang mga ito. Animoy wala itong pakialam sa kanilang katayuan. Matanda ito ng di hamak kay Aurel Pinuno. Kaya ingat na ingat talaga sila na makita ito ng ibang tao. Kung saan-saan din dumudumi ang mga kapatid niya. Kaya kapag wala ang mga magulang nila, siya ang dumudukot ng mga dumi nito sa loob ng kanilang kulungan. Sanay na rin ang mga kapatid niya sa kanya. Kaya kahit papaano hindi na siya nito sinasaktan. Sa loob ng ilang taon, yon ang buhay niya. Hindi na nga siya nangangarap noon dahil akala niya habang buhay niyang trabaho ang pag-aalaga sa kanyang kapatid. Subalit ang hindi niya alam, may darating na pangyayaring magpapabago sa kanyang kalagayan. At nagsimula ito noong may nakaaway ang kanyang mga magulang. Papasapit na ang Nobyembre noong nabalitaan ni Aurel ang tungkol dito. Sa sobrang pagkabahala niya, kaagad niyang pinuntahan ng mga magulang niyang abala noong nagtitinda. Pagdating niya sa kanilang tindahan, sinalubong siya ng tatay niya bitbit ang isang timba na may lamang tubig. O Aurel, anong ginagawa mo rito? Bakit iniwan mo ang mga kapatid mo? Nang marinig niya ang sinabi nito, di siya nagdalawang isip na ilahad ang mga bagay na kanyang nalaman. Medyo nag-aalala na rin kasi siya, lalo pat yung mga nakaaway ng mga magulang niya ay kilala na makapangyarihan sa lugar nila. Marami rin itong mga armas na itinatago at alam ng marami na pamilya ito ng matatapang. Pagkalahad niya ng tungkol dito, ramdam niya kaagad ang pananahimik ng tatay niya. Hindi ito diretsong nakasagot na parabang meron itong iniiwasan. Kaya para makakuha ng sagot sa mga tanong niya, muli niyang inulit ang kanyang mga tanong. Tay, totoo ba na nakaaway niyo sila? Bakit naman ho kayo pumasok sa ganyang gulo? Di niyo ba nakikitang hirap na tayo sa mga personal nating problema? Matapos niya itong sabihin, inakala niya na madidinig ito ng tatay niya at mapapaamin niya ito sa mga kasalanan nito. Ngunit sa halip na makaunawa, tila bang nagalit pa ito sa kanya. Huwag mo akong pangaralan dahil unang-una wala kang nalalaman. Tsaka isa pa, masyado ka pang bata para makialam sa mga ganito. Sige na, umuwi ka na. Mamaya pagsara namin ng tindahan, sasabihin ko sa iyo mga bagay na gusto mong malaman. Nang marinig ito ni Aurel, hindi na siya nagsalita pa. Ramdam niya kasi na iritable at parang nagagalit na ang tatay niya. Ayaw kasi nitong pag-usapan ng mga problema, lalo na sa harap ng maraming tao. Pagbalik niya sa bahay nila, nadatnan niya yung mga kapatid niya na nakaupo malapit sa pintuan ng kanilang piitan. Hindi ito gumagawa ng kahit na ano, kaya naman kaagad niya itong nilapitan para kausapin.
Kapag ka nagkakaganon kasi ang mga kapatid niya, isa lang ang ibig nitong sabihin at yon ay nakakaramdam ito ng gutom. Kuya, nagugutom ba kayo? Gusto niyo ng pagkain? Nang marinig ito ng kapatid niya, tumingin lang naman yun sa kanya. Hindi ito nagsalita o kung ano, indikasyon na wala itong interes sa mga bagay na sinasabi niya. Kaya sa halip na pilitin, nagdesisyon na lamang siyang magluto ng merienda. Pagkatapos tumambay siya sa sala kung saan mula roon nasisipat niya ang dalawa niyang kapatid. Araw-araw sa ganoong lugar lang umiikot ang kanyang mundo, kaya hindi na ito gaanong nakakapanibago. Normal na rin ang ganoong akto ng mga kapatid niya, kaya di na siya gaanong nababahala. Walang kaide-ideya noon si Aurel na ang mga inaasal ng mga ito ang unang pahiwatig na sila'y nanganganib. Pagtungtong ng hapon, 4:00 pa lang dumating na ang mga magulang niya. Medyo nakakapanibago ito, lalo pat madalas umuwi ito bandang 7:00 na ng gabi. Pagpasok nito sa kanilang bahay, kaagad siya nitong inutusan na magligpit ng gamit. Ayon sa kanyang ama, aalis sila ng bayan at pupunta sila sa lupa nilang malapit sa lugar ng San Antonio. May lupa kasi silang sinasakahan banda rito, pero matagal na nila itong napabayaan dahil nga sa layo nito mula sa bahay nila. Meron din sila roong tirahan, kaya nang marinig niya ito, di niya maiwasang mapaisip. Tay, ano ang ibig niyong sabihin? At bakit naman tayo lilipat ng bukid? Ang ganda-ganda na ng sitwasyon natin dito. Ano ho ba talaga ang nangyayari? Dahil sa kanyang sinabi, napatingin ito sa kanya na nakakunot ang noo. At nung mapansin niya ito, dito na siya kinutuba ng masama. Kadalasan kasi, ipinapakita ng tatay niya ang ganoong muka kapag matindi ang problema na kinakaharap nila. Kaya naman nang makita niya ito, nagtanong siya ng nagtanong hanggang sa dito niya nalaman ang binabalak nitong pagtakas sa kanilang mga kalaban. Matindi ang galit sa kanila ng nakaalitan nitong pamilya at marami na rin itong mga pagbabanta sa buhay nila na natanggap. Kesyo, uunahin ito ang kanyang mga anak. Hindi sila nito papaabuti ng Pasko at kung ano-ano pa. Pagtatapat pa ng tatay niya na kapag nanatili sila sa lugar na yon, posibleng mapahamak silang lahat. Aminado ito na wala itong kapasidad na makipaglaban, pero ibang usapan na kapag ka nakatungtong sila sa lugar ng Santa Rita. Nang marinig ito ni Aurel, kaagad itong napaisip. Medyo nalilito na rin kasi siya sa kadahilanan kung hindi siya nagkakamali. Wala naman silang kakilala sa lugar na yon. Ano naman ang gagawin nila roon? Lalo pat wala sila roong malalapitan. Naniniwala rin siya na mas ipapahamak lang nito ang kanyang pamilya dahil sa bukid nila, malayo ang baryo. Kung sakali mang sugurin sila rito ng kagalit ng tatay niya, posibleng hindi na sila makakahingi ng tulong sa mga tao. Kaya naman habang nagliligpit ito ng mga gamit, paulit-ulit niya itong kinausap. Tinutulan niya ang lahat ng plano nito hanggang sa mapuno na yun sa kanya. Pagtitig ng kanyang ama, dito niya nakita ang pamumula ng mga mata nito at unti-unting pagbabago ng kanyang muka. Yun bang parang hindi na ito tao? At sa isang iglap, nakaramdam siya ng hindi maipagkakailang takot. Biglang nablangko ang kanyang isip, dahilan para siya ay matahimik. Makinig ka na lang, Aurel. Huwag nang maraming satsat. Dahil kahit anong gawin mong pagmamarunong, hindi mo maintindihan ang punto ko. Sadyang may mga bagay na talagang hindi mo pa alam. Dahil sa sinabi nito, bigla naman siyang napatahimik. Gustuhin man niyang sumagot at magdahilan pa, parang nawala na rin siya ng lakas ng loob. Yung pagpipigil kasi ng tatay niya nasa sukdulan na at alam niya na kapag nakipagdebate pa siya, hindi na malabong masaktan siya nito. Kaya kahit labag sa loob,
Tahimik na lang siyang sumunod. At pagkaraan lang ng ilang minuto, kagad silang umalis ng bahay nila. Mga mahalagang gamit lang ang kanilang dinala, nang sa gayoy hindi sila mahirapan. Ilang oras ang lumipas, kasalukuyan na nila noong binabaybay ang daan. Ayon sa kanya, inabot ng 2.5 oras ang paglalakbay nila bago nila marating ang lugar nila sa Santa Rita. At mula sa bayan, sumakay pa sila ng habal-habal bago magrenta ng kalabaw. Liblib at papasok kasi yung lupain nila roon, kaya hindi madaling maabot ito. Habang ginagawa nila ito, naisip ni Aurel na baka yun ang dahilan ng tatay niya. Sa sukal kasi ng daan, malabong matuntun sila ng mga kalaban nila roon maliban na lang kung hindi sila ituturo. Maya-maya pa, habang papalapit sila sa bukid, napansin niya na paunti ng paunti na lamang ang mga kabahayang nadaraanan nila. Hindi naglaon. Halos wala na silang nakita pa hanggang sa makarating na sila sa kanilang bukid. Ilang metrong layo sa bukana nito, kitang-kita na nila ang bahay na matagal na nilang iniwan. Pagdating nila roon, kaagad nagbayad ang tatay niya sa magsasakang naghatid bago sila pumasok. Manoy Miguel, kung may kailangan ho kayo, ipatawag nyo lang ako sa bahay. Papupuntahin ko rin dito ang mga anak ko araw-araw para meron kayong mautusan kung sakali man. Huwag ho kayong mag-alala. Bantay sarado namin ang lugar, kaya wala kayong dapat na ipagkabahala. Matapos nitong magwika, kagad itong umalis. Sila naman, pumasok na sa loob ng bahay para magpahinga. Hindi na muna sila naglinis dahil pagod na rin sila. Pagtungtong ng sumunod na araw, tsaka na sila nagtulong-tulong. Si Aurel ang nakatalaga sa kanyang mga kapatid upang masiguro na hindi ito pupunta kung saan-saan. Ilang oras ding ginawa ng tatay niya ang mga kulungan nito bago niya ito naipasok doon. Kaso lang, dahil sa naninibago ang dalawa, panayang pagwawala ng mga ito. Hindi nila nagustuhan ang kanilang bagong kulungan, kaya ang naging siste, inilipat sila sa may bandang sala. Nasa printera ito ng pinto, kaya kapag may bisita, iyon ang unang bubungad sa kanila. Hindi naman yun ikinahiya ng kanyang ama, dahil di hamak na mas komportable roon ang mga anak niyang may kapansanan. Nga pala pinuno, sa sala kung saan ito nakakulong, merong bintana na hindi na isasarado. May mga parang rehas lang ang mga ito para hindi yun mapasukan ng kahit na ano. At mula sa kinaroroonan ng mga kapatid ni Aurel, abot tanaw ang lupain nilang punong-puno ng talahib. Malawak ang patag na pumapalibot sa kanila. Tapos sa bandang dulo nito, mga kabundukan na. Sariwa ang simoy ng hangin, payapa ang lugar, literal na probinsyang probinsya. Sa una, hindi niya maipagkakaila na nakakabagot ang ganoong sistema ng buhay nila. Pero habang tumatagal, napagtatanto niya na yon ang buhay na hinahangad niya. Malayo sa gulo, walang alalahanin sa araw-araw, at higit sa lahat, libre ang mga pagkain. Di man kasi sa pagmamayabang, pero naglipa na roon ang mga galang manok at baboy ramo. Gabi-gabi nila itong binibitag hanggang sa kalaunan nagkaroon na sila ng mga alagang paparamihin. Makalipas pa ang 1 linggo, nakalimutan na ni Aurel ang lahat ng sigalot na tinakasan nila sa bayan ng San Antonio. Inakala rin niya na wala nang mangyayari, pero isang hapon, biglang dumating ang magsasakang naghatid sa kanila roon. Nataon din kasing kasama siya ng tatay niya, kaya lahat ng sinabi nito rinig na rinig niya. Manoy Miguel, may mga nabalitaan akong dayo na pumasok ng baryo. Galing itong San Antonio, at sabi ng mga napagtanungan nila, hinahanap nila ang pamilya ninyo. Matanong ko lang ho, mga kilala niyo ho ba ang mga ito? Dahil kung oo, sasamahan ko na sila rito. Nang marinig ito ng tatay niya,
bahagya itong napatingin sa kanya. Ililihim pa sana nito ang mga nais nitong sabihin, pero kalaunan wala na rin itong nagawa dahil sa nagmamadali ang taong bumisita sa kanila. Hindi namin kaibigan ng mga yan. Itaboy ninyo kung kaya ninyo. Pero kung hindi talaga sila mapipigilan, kausapin mo ang mga kasamahan natin dito. Sabihin mo sa kanila, gusto ko silang makausap isa-isa. Konting paglilinaw lang, kaibigan. Mga kaaway namin ng mga yan. Sila ang rason kung bakit napilitan kaming bumalik dito. May mga pagbabanta na rin sa aming buhay. Kaya nakikiusap ako, huwag nyo kaming ipagkakanulo. Manoy Miguel naman. At kailan ka pa namin ipinagkanulo? Pamilya mo kami. Hinding-hindi ka namin pababayaan anuman ang mangyari. Noon pa sinasabi ko sa iyo, kapag may problema ka, umuwi kayo rito. Mabuti naman at hindi ka nakalimot. O siya, sige na. Alis na muna ako para kausapin ang ating mga kasama. Sa tono ng sagot ng magsasakang yon, tila bang nabago ang tingin dito ni Aurel. Sa puntong yon, duda na siyang magsasaka lang ito na gustong tumulong sa kanila. Bagkus meron itong malalim na ugnayan sa tatay niya. Kaya pag alis nito, kagad niyang kinumpronta ang kanyang ama. Ibinahagi niya ang kanyang mga napansin hanggang sa mapaamin niya na ito. Ayon sa tatay niya, ang taong kausap niya ay tunay na kadugo nila. Anak ito ng kapatid ng lolo ni Aurel na siya namang pinagkakatiwalaan nila ng kanilang lupa. Matagal na nilang hindi nakikita ang iba pa nilang mga kadugo dahil sa kanilang lahat, ang tatay niya ang nagdesisyong mamuhay ng normal sa lugar ng San Antonio. At kaya niya yun ginawa dahil sa babaeng minahal niya. Marami ang tutol sa pagmamahalang yun, sa kadahilan ng wala pa sa angkan nila ang nabuhay bilang isang ordinaryong tao. Makailang ulit din sila noong sinubukan ng kanilang mga kadugo, pero sa bandang huli, wala itong nagawa kundi sundin at respetuhin ang desisyon ng tatay niya. Nakita kasi nila na desidido ito, kaya di na rin sila nagpumilit pa. Halos isang dekada rin itong pinutol ang kanyang ugnayan hanggang sa maibalik niya ito sa pamamagitan ng taong nakausap nila kanina. Nang mangyari ito, doon na rin nila natanggap ang pagpapatawad ng mga magulang ng tatay niya. Gayunpaman, kahit nagkaayos na silang lahat, nanatili ang respeto nito sa kanilang mga pasya pagdating sa pamamaraan ng kanilang pamumuhay. Ipinagtapat din ng tatay niya na hindi roon naninirahan ang angkan nila, pero marami sa mga kadugo nila ang nakatira roon dahil sa pahintulot niya. Nang marinig naman ito ni Aurel, hindi niya maiwasang magtanong. Ang pakiramdam niya kasi, may espesyal sa mga taong yon at hindi nga siya nagkamali. Tama ka ng kutob, anak. Espesyal ang ating mga kapatid na nakatira rito. Hindi sila mga ordinaryong tao, kundi mga gabunan sila na nagbabalat kayo. Mula ang dugo ko sa pamilya ng mga aswang, Aurel. At ganun din kayo. Pero huwag kang matakot, sapagkat isa ka lang ding ordinaryong tao kagaya ng mga kakilala mo. Ang pinagkaiba nyo lang, sa oras na makahawak ka ng bertud, hindi ka mawawala sa katinuan. Mananatili kang normal, taglay ang kapangyarihan ng isang totoong aswang. Pagkarinig niya sa sinabi nito, bigla niyang naramdaman na parang tumigil ang kanyang mundo. Hindi niya halos matanggap ang sinabi ng tatay niya, pero nakasisiguro siya na totoo ang mga bagay na mga narinig niya. At sa halip na matakot, tila bang napuno pa ng kagalakan ng puso niya. Hindi niya mawari pero labis siyang natutuwa nang marinig niya ito. Pakiramdam niya kasi, espesyal ang pinagmulan niya. Di rin niya kinasusuklaman ang pagkakaroon ng dugo ng aswang dahil para sa kanya isa itong biyaya. Magkakatalo na lang kung saang paraan niya ito gagamitin. Matapos ang kanilang pag-uusap, kaagad naman silang pumasok ng tatay niya.
Sa puntong yun pinuno, medyo naguguluhan pa rin itong si Aurel. Sa kabila kasi ng mga nalaman niya, parang hindi pa rin siya makapaniwala. Kaya naman para malaman ng lahat, maigi niyang pinakinggan ang mga pag-uusap ng kanyang mga magulang. Ngunit sa kasamaang palad, wala siyang narinig sa kanyang ina patungkol sa mga sinabi ng tatay niya. Akala niya noon hindi nito alam ang tungkol sa mga aswang nakadugo nito. Pero kinagabihan, laking gulat na lamang niya nang masipat niya itong lumabas ng bahay kasama ang kanyang ama. Inakala ng mga ito na tulog na sila ng mga kapatid niya. Pero ang hindi alam ng mag-asawa, palihim siyang nakikiramdam sa mga kilos nila. Kaya nang marinig niya ang langit-ngit ng pinto, kagad siyang tumayo sa kanyang higaan. Dali-dali niya itong sinundan hanggang sa makadungaw na siya sa siwang ng pinto. At mula roon, nakita niya ang mga magulang niya na nakatayo lang sa labas, tila bang meron itong hinihintay. Nagtagal ito ng ilang minuto bago niya makita ang grupo ng mga taong nakasuot ng pangmagsasakang kasuotan. Simple lang kung tingnan ng mga ito, animoy walang kakayahang makipaglaban. Ngunit pagpasok nito sa loob ng bahay, nagulat siya sa mga hayop na kasama nito. Ayon sa kanya, nasa likod ng mga taong yon, may nakasunod na mga dambuhalang aso. Lahat yon kulay itim. Tapos yung mga mata nila nagniningas na parang baga. Kasing laki din ng mga ito ng kalabaw, indikasyon na hindi ito pangkaraniwan. Paglapit ng mga nilalang, agad namang kumalat sa paligid ang mga asong kasama nila. Matapos nun, lumapit ang 7 lalaki na halos kaedad lang ng tatay niya. Ang nakakagulat lang, pare-pareho itong butot balat. Yun bang parang wala na itong makain sa araw-araw? Pero maya-maya pa, nakita niya ang isa sa mga ito na kumuha ng malaking tipak ng puno. Kung hindi siya nagkakamali, 5 sako ng bigas ang bigat nito. Mauunawaan niya sana kung pinagtulungang buhati ng sako. Kaso lang isa lang ang kumuha rito, tapos kaliwang kamay pa ang gamit. Kaswal itong binaba ng nilalang sa harapan ng tatay niya para maging upuan nila. At pagkatapos nun, nagsiupo ang 5 pa nitong mga kasama. Kalaunan, dito na nagsimula ang usapan nila. Wala silang pinagtuunan ng pansin noon, maliban sa kung papaano mapatibay ang seguridad ng lugar nila. Binalaan din ito ng tatay niya na armado ang grupo ng kalaban nila, kaya kailangan pa rin nilang magdoble ingat. Nang marinig naman yon ng mga kausap nito, biglang sumagot ang isa sa mga lalaking naroon ng, Alam mong hindi kami tinatabla ng bala, Manoy Miguel. Ano ang kinakatakot mo? Kahit hindi kayo tinatablan, mas maganda na mag-ingat. Malay mo, may pangontrang balang dala nila. Paano kung tamaan ka at tumagos yun sa kabal mo? Mababawi mo ba? Pagkasambit nito ng tatay niya, kaagad namang nanahimik ang nilalang. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, wala na itong ibang ginawa kundi ang makinig. Pagkatapos naman ng usapan nila, sabay-sabay namang nagsitayo ang mga ito hanggang sa mapansin niya ang biglaang pagtubo ng pakpak nito sa likod. At nang maibuka na ito ng mga nilalang, bigla naman yung nagsili parang papalayo. At sa loob lamang ng ilang segundo, naglaho ito sa kanyang paningin. Nang makita ni Aurel ang pangyayari, hindi niya halos mawari kung totoo ba ang mga bagay na nakita niya. Pakiramdam niya kasi, lahat yon ay bunga lamang ng malikot niyang imahinasyon. Pero pagpasok ng kanyang ama, ito mismo ang nagpatotoo sa mga nakita niya. Nang marinig niya ang lahat ng sinabi ng kanyang ama, tsaka pa lamang niya natanggap ang kanyang mga nakita. Kinabukasan, paglabas nila ng bahay, bigla siyang nagulat nang may nakita siyang mga kabahayang nakatirik na sa malapit. Metro-metro lang ang layo nito, tapos meron na yun doong nakatirang pamilya. Nung makita niya ang mga ito,
Kaagad niya itong ipinagtanong sa kanyang ama. Ang buong akala niya kasi, tanging sila na lamang doon ang pwedeng tumira. Subalit, nang marinig nito ang kanyang sinabi, kaagad naman itong sumagot ng, Huwag kang madamot, Aurel. Hindi ba sa iyo ang mga yan? At kaya yan nakatira rito ngayon ay para tumulong sa atin. Marahil nararamdaman nila na malapit na ang ating mga kalaban. Matapos nitong magsalita, kaagad nilang pinuntahan ang mga kabahayan. Pagdating nila sa pinakamalapit, bumungad sa kanila ang isang pamilya. 6 ang miyembro ng bahay, at sa estado ng mga ito, parang hindi naman yun nalalayo sa mga ordinaryong tao. Masiyahin ang mga nilalang ngayon pinuno, sa puntong hindi mo maiisip na purong mga aswang sila at gabunan. Lahat ng pinuntahan nila, kinausap ng kanyang ama, kasabay ng pagpapakilala nito sa kanila. Mag-iisang oras din silang naglibot bago sila bumalik sa bahay nila. At kagaya ng mga normal nilang ginagawa, ibinuhos nila ang oras nila sa paglilinis at pag-aayos ng sakahan. Balak ng tatay niya na makagawa roon ng maliit na taniman para sa mga gulay at pananim na naiisip nitong pagkakitaan. Dala ng pagkaabala, hindi nila naisip noon na posibleng dumating ang mga kaaway ng kanyang ama. Nagpatuloy lang sila sa pagtatrabaho hanggang tanghali bago sila umuwi para kumain. Subalit pagkatapos ng kanilang pananghalian, habang nakatambay sa lilim ng puno, nakita nila ang pagdating ng mga kalalakihang pamilyar sa kanila. Nasa 7 ang bilang ng mga ito, at bawat isa armado. Nung makita ito ng tatay niya, kagad itong humingi ng saklolo sa mga kadugo nito. Kaya naman bago pa makalapit ang mga taong yon, nasa bahay na nila ang mga kadugo nila. Hindi lang din mga kalalakihan ang dumating, dahil may mangilan-ngilan sa kanila ng mga babae at pawang may edad na. Paglapit naman ng mga bisitang hindi nila inaasahan, kagad nitong ipinakita sa kanila ang dala nitong armas. Binalaan din ito ang mga kadugo ng tatay niya na huwag makikialam dahil hindi sila ang pakay nito. Ngunit nang marinig ito ng isa sa mga nakatatanda, humagikgik lang ito habang sumasagot doon ng, At ano? Papatayin niyo sila? Sinasabi ko sa inyo, wala kayong makukuhang tao rito ni masasaktan. Subukan niyo lang para magkaalaman tayo. Nang marinig naman yon ng mga dayo, hindi nito nagustuhan ang sinabi ng matanda. Kaya ora mismo, kagad nitong itinutok ang hawak nitong baril. At sa sobrang panggigigil nito, bigla na lamang nitong nakalabit ang gatilyo. Kaagad na lumipad ang bala hanggang sa tumama ito sa noo ng matanda. Ngunit pagbao ng balang yon, hindi niya man lang ito nasaktan. At kahit kitang-kita nila na lumalabas na ang dugo sa ulo nito, nakapagtataka na hindi pa yun natutumba. At kahit sa ganoong estado, nanatili ang kamalayan nito na parabang hindi man lang ito naapektuhan ng pinsalang natanggap niya. Dahil sa pangyayari, napilitan ng lalaki na paliguan ito ng bala. Literal na inubos nito ang karga ng baril niya bago niya ito tinigilan. Ang kaso lang, kahit naligo na ito sa sarili nitong dugo, hindi pa rin ito bumubulagta. Ganun pa rin ang estado nito. Animoy sanay na ito sa ganoong pinsala. Nang mapansin naman ito ng grupo, unti-unti na yung nakaramdam ng takot sa katawan nila. At sa isang iglap, nakita nila Aurel ang pag-atras ng mga ito hanggang sa makalabas na yon ng bahay nila. Ngunit, nang akmang maglalakad na ito papalayo, bigla itong kinausap ng matandang pinaliguan nila ng bala. Huwag kayong umalis. Wala pa kaming ibinibigay na senyas para umalis kayo rito sa aming lugar. Isang hakbang pa, pupulutin na ng mga kasama mo ang ulo mo sa lupa.
Nang marinig ito ng mga dayo, kaagad itong napahinto. Kahit kasi sa katirikan ng araw, kitang-kita nila ang pagbabago nito ng anyo. Hindi yun tao, subalit isa itong demonyo na nagbabalat kayo. Kaya naman ang masilayan nito ng grupo na wala ang kanilang lakas ng loob para kumprontahin ang ama ni Aurel. At sa pagkakataong yun, ang tanging hangad na lang nila ay ang sarili nilang kaligtasan. Ang problema, dahil sa kagustuhan nilang tumakas, di nila napakinggan ang babala ng matanda. Walang sabi-sabi, bigla itong kumaripas ng takbo habang nagpapaputok ng mga armas. Inakala nila na mabubulabog nito ang mga kadugo nila, pero hindi ganon ang nangyari. Sa halip na magsipulasan ang mga aswang, bigla nitong sinugod ang kanilang mga kalaban. Kagad nila itong sinunggaban hanggang sa mapabagsak na nila ang lahat sa lupa. At para makasiguro na hindi na ito makakabawi pa, binalian nila ito ng mga binti at braso bago ikulong sa mga bahay nila. Kasama sila ng kanyang ama ng kaladkari ng mga ito, kaya bawat pangyayari ay nasaksihan niya. Ayon sa kanya, na pagpasok nila sa loob ng bahay, kagad itong tinalian at pinaupo ng patalikod. Matapos nun kumuha ng latigo ang isa sa mga aswang at walang sawa itong pinaghahagupit hanggang sa dumugo na ang kanilang mga likod. Yung ilan sa mga ito nahimatay sa ganoong pagpapahirap dulot ng matinding hapdi at sakit na kanilang naramdaman. Ilang minuto pa ang lumipas. Dadalawa na lamang sa mga ito ang may malay. Nang mapansin nyo ng mga kasama nilang aswang, kagad nila itong pinaharap sa kanila habang malumanay na tinatanong ukol sa kanilang pakay. Mariin din itong binalaan na huwag magsisinungaling dahil sa oras na ito ay kanilang malaman, katakot-takot ang susunod na parusang ibibigay nila. Nang marinig naman ito ng mga biktima, hindi ito nagdalawang isip na magdahilan. Kesyo inutusan lang sila, wala silang kinalaman sa away ng dalawang pamilya at kailangan na kailangan lang nila ng pera. Labis-labis din ang pagmamakaawa ng mga ito para lamang mabigyan sila ng ikalawang pagkakataon. Ngunit sa kasamaang palad, halang ang kaluluwa ng kanilang mga kausap. At kahit anong gawin nilang pagmamakaawa, hinding-hindi sila nito pagbibigyan. Maya-maya pa, nang tapos na sa pagsasalita ang mga biktima, tsaka naman sumingit ang aswang na pumugot sa isa sa mga kasama nito. Hindi mahirap ang pinapagawa namin. Kaya kung ako sa iyo, sumunod kayo ng maayos. Kung ako rin sa inyo, huwag nyo nang paabutin sa puntong danasin nyo rin ang nangyari sa inyong kasama. Siguro naman, meron pa kayong mga pamilya, hindi ba? Alalahanin nyo sila. Malay nyo, magbago ang isip namin at hindi na namin kayo kinakailangan pang patayin. Pagkarinig ng mga ito sa sinabi ng aswang, hindi ito nagdalawang isip na ipagkanulo ang mga taong nag-utos sa kanila. Inakala nila na yon ang pamamaraan para makalaya, pero matapos silang mapakinabangan, dinala sila ng mga aswang sa liblib na parte ng sakahan kung saan ilang milya ang layo sa kanilang tahanan. Isinama ng mga ito sila Aurel upang magkaroon sila ng saksi. At dahil dito, kung kaya't nasaksihan nila ang lahat ng mga pangyayari. Pagtatapat ni Aurel Pinuno, hindi naging maganda ang kinahantungan ng kanilang mga biktima. Gawa ng pagdating nila sa lugar na yon, kagad itong pinagtutuhog ng kawayan. Isipin ninyo mula sa pinakababa, bumaon doon ang dulo ng kawayan bago ito tumagos sa may bandang leeg. At habang bumabaon ito, katakot-takot na sigaw ang kanilang narinig. Matapos tuhugin ang lahat ng mga biktima, nagtira ito ng isang tao para pabalikin sa lugar nila. At ang taong yun, ang napakinabangan ng husto ng mga kadugo ng tatay niya. Ayon sa mga nilalang, kailangan nilang mag-iwan ng isa
para maihatid ang mga mensahe nila. Obligasyon nila ito nang sa gayoy magkaroon ng kasunduan sa kanilang mga kalaban. Sa pamamagitan din ng ganoong kilos, rerespetuhin at katatakutan nito ang kanilang lugar. Bagay na hindi naman tinutulan ng tatay niya. Ilang minuto pa ang lumipas. Matapos maitarak ang mga labi ng biktima, sabay-sabay na silang naglakad pabalik ng lugar nila. Habang binabagtas ang daan, pasimple namang tumabi ang kaibigan ng tatay niya para magbigay ng abiso ukol sa kasalukuyang nangyayari sa baryo. Manoy Miguel, nakausap na namin ang mga taga-baryo. Ang sabi ko sa kanila, huwag silang makikialam sa mga gulong nangyayari. Sinabihan ko rin sila na umiwas sa pakikipag-usap sa mga dayo, lalo na kung hindi nila ito kilala. Sumunod naman ang mga nakausap namin, kaya wala na kayong magiging problema sa kanila. Sa ngayon, kailangan na lang nating maghintay ng desisyon mula sa pamilyang nakaaway ninyo. Tingnan natin kung masisindak ba sila o ipagpapatuloy nila ang kanilang nasimulan. Pagkarinig naman ng kanyang ama sa sinabi nito, tumangulang naman yon habang nakatitig sa malayo. Bagaman malalakas ang kanilang mga kadugo, kitang-kita niya ang takot at matinding pag-aalala sa kaligtasan nila. Alam kasi ng tatay niya kung gaano kalawak ang impluwensya ng nakaalitan nila at alam din ito na hindi yun basta-bastang magpapatinag sa mga ganoong pangyayari. Makalipas ang ilang araw, wala silang narinig na balita ukol sa mga ito. Nanatiling tahimik ang pamilyang yon na parabang hindi man lang nito natanggap ang kanilang mensahe. Akala nila ayos na pero paglipas ng 4 na araw, may dumating na 2 albularyo sa lugar nila. Nagpakilala ito bilang mga manlalako, pero sa ilang araw na pananatili nito, napansin ng mga tao ang kahina-hinala nitong kilos. Dahil sa pangyayari, kung kaya't kaagad nila itong ipinagbigay alam sa mga kadugo nila Aurel. Nang malaman naman nila ang tungkol dito, dali-daling bumaba ng baryo ang kaibigan ng tatay niya para alamin ang mga kaganapan doon. Isang buong araw itong nawala, kaya pagsapit ng hapon, matyaga nila itong hinintay sa labas ng bahay. Pagdating naman ng nilalang, dali-dali itong lumapit sa kanyang ama para ipagbigay alam ang mga ulat na nasagap niya. Manoy Miguel, mukha atang hindi nasindak ang mga kaaway ninyo. Yung 2 albularyong dumating, inutusan nila na pumunta rito. Marami silang pasakalye sa mga nakausap nila, pero alam ko na kami ang hinahanap nila. Sa tingin nyo ho, dapat na ba kaming kumilos? Huwag na muna, Ugo. Hayaan nyo matuklasan nila ang lugar na ito. Ako ang unang kukompronta sa kanila para ako ang katakutan at ituring nilang kaaway. Mas makakabuti yon sa parte nyo upang pagkatapos nito, wala na kayong iisipin pa. Pasensya na kayo kung nadamay pa kayo sa ganitong problema ko. Wala akong problema, Manoy Miguel. Ang problema nyo ay amin ding problema. Tungkulin namin na damayan kayo bilang kaparte ng aming pamilya. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, dito na sila nagkaroon ng plano. At ang naisip nilang paraan, hayaan ng mga ito na makapasok sa kanilang lugar. Ang kanyang ama ang unang kokompronta, nang sa gayoy hindi mag-isip ng kung ano ang mga kalaban nila. At bago pa man ito mangyari, naging abala na ang mga nilalang sa paglalagay ng mga bitag at mga tigalpong magpapahina sa karga ng mga kalaban nila. Inalis na rin nila ang mga itinayo nila roong tahanan upang isipin ng mga kalaban nila na wala sila roong kasama. Kalaunan, nang maisakatuparan na nila ang lahat, matyaga na silang naghintay sa pagdating ng mga kalaban. At pagkaraan lang ng 2 araw, nakapasok na sa kanilang lupa ang 2 albularyo. Wala itong kasama pero yung mga karga nito sapat na para makipagdigma sa isang angkan ng mga gabunan. Nang mapansin naman yon ng mga kadugo nila, kagad nitong binalaan ng tatay niya. At ora mismo, ipinatago nito ang mga kapatid niya
Ayon sa mga kadugo nila, kailangan nilang isikreto ang kalagayan ng dalawa niyang kapatid dahil posibleng gamitin ito ng mga manggagamot para mapaamo ang kanyang ama. Mariin din itong inilahad na tuso at mapanlamang ang mga albularyo, kaya lahat ng maaari nilang gamitin hindi sila magdadalawang isip. Nang marinig naman ito ng tatay niya, dali-dali siya nitong inutusan na ilipat ang mga kapatid niya. At dahil dito, kung kaya't hindi niya na nakita pa ang mga sumunod na pangyayari. Basta pagbalik niya ng sala, nakita niya ang tatay niya na may hawak-hawak ng talibong habang kaharap ang dalawang matandang albularyo. Panay na rin ang pagmumura nito na parabang hindi nito gusto ang tabas ng dila ng dalawa. Ilang minuto pa ang lumipas. Sinugod na ito ng tatay niya. At sa isang iglap, nagpang-abot na ang mga ito. Pinagtulungan ng dalawang matandang albularyo ang tatay niya hanggang sa masukol na nila yon at hindi na makalaban pa. Pagbagsak ng kanyang ama sa lupa, dali-dali naman niya itong nilapitan para tulungan. Yun nga lang, di pa man siya nakakalapit dito, inabisuhan siya ng isa sa mga albularyo na huwag makialam. Dagdag pa nito na, hindi sila kalaban, kundi pumunta sila para magbigay ng tulong sa kanila. Hangad din ng mga ito na kausapin ng magkabilang panig para magkaroon sila ng kaliwanagan sa bawat isa. Ngunit di pa man ito tapos sa pagsasalita, bigla na lamang may bumakat na dugo sa damit nito. Huli na nang malaman ng matanda ang nilalang na palihim na umunday ng saksak sa kanyang likuran. Pagbaling naman niya rito ng tingin, kaagad nitong dinarag ng gabunan hanggang sa sigaw na lamang ang narinig nila. Mabilis na naglaho ang sigaw na yon, Pinuno, dahil sa tindi ng pinsala ng matanda. Nang mapansin naman ito ng kasama nito, dali-dali nitong nilubayan ng tatay niya. Kaagad din yung naalarma pero bago pa nito maunawaan ang kanyang sitwasyon, nakita na nito ang pagsukol sa kanya ng mga aswang. Bawat isa sa mga nilalang na nagpakita, purong mga gabunan. Maya-maya pa, tumayo na rin ang tatay niya habang nanlilisik ang mga mata. At paunti-unti, nagbago ang presensya nito hanggang sa maging katulad na ito ng mga kadugo nila. Nang mapansin ito ni Aurel, Pinuno, pinaghalong gulat at takot ang naramdaman niya. Hindi niya kasi sukat akalain na tatanggapin ng tatay niya ang biyaya ng kanyang mga kauri. Akala niya kasi kinasusuklaman nito ang pagiging aswang, pero nagkamali siya. Ilang segundo pa ang lumipas, bigla na lamang nitong sinunggaba ng matanda. Paglapit dito ng kanyang ama, mabilis niya itong pinutulan ng mga kamay bago niya lapain ang leeg nito. Para itong mabangis na hayop nung umatake, Pinuno. Kaya itong si Aurel, mabilis na napatakbo pabalik sa loob ng bahay nila. Dali-dali rin niyang isinara ang pinto habang patuloy na nanginginig ang buo niyang katawan. Pagsilay naman ng nanay niya sa kanya, kagad siya nitong nilapitan at niyakap. Habang magkalapit sila, inilahad nito sa kanya ang mga bagay na kinakailangan niyang malaman. Ayon sa nanay niya, sadyang wala ng pagpipilian ng kanyang ama, kaya nagdesisyon na itong yakapin ng tadhanang matagal na nitong tinatakasan. Dagdag pa nito na, hindi madaling tanggapin ang desisyong yon, pero alang-alang sa kanila ng mga kapatid niya, hindi ito nagdalawang isip. Balak din ng kanyang ama na bigyan ng kapangyarihan ng dalawa niyang kapatid upang mabago ang tadhana ng mga ito. Sa sandali kasing magtaglay na ito ng bertud, mawawala at hihilom na ang lahat ng karamdaman na iniinda nila. Nang marinig naman ni Aurel ang tungkol dito, hindi niya yun tinutulan. Para sa kanya kasi, yun din ang pinakamagandang gagawin ng kanyang ama. Matapos ang kanilang pag-uusap, dito na siya nagkaroon ng lakas ng loob para harapin ang tatay niya. Habang nag-uusap kasi sila, Pinuno, panay na ang pagkatok nito sa pinto. Paulit-ulit na rin itong tinatawag ang kanyang ina, indikasyon na gusto na nitong pumasok. Kaya naman nang magkaroon na siya ng lakas ng loob, kagad niya itong pinagbuksan hanggang sa magkaharap na silang dalawa.
Oh, bakit ang tagal mong buksan ng pinto, Aurel? May problema ka ba? Hinuhusgahan mo ba ang pagkatao ko? Akala mo ba hindi ko kayo makikilala? Hindi ako katulad ng ibang aswang, Aurel. Kaya huwag mo namang iparamdam sa akin na katulad ko ang mga yan. Dahil kahit ganito na ako, walang nagbago. Ako pa rin ang tatay mo. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi siya kaagad nakapagsalita. Sa halip, ang tanging lumabas lang sa bibig niya ay ang paghingi ng tawad. Alam niya kasi na mali ang ginawa niya, kaya di siya nag-alangang tanggapin ang kanyang pagkakasala. Nang maramdaman naman ito ng tatay niya, tsaka na ito pumasok sa loob ng bahay, bitbit ang ulo ng albularyong pinaslang nito. Nung masipat niya ang bagay na yon, halos maisuka niya ang lahat ng nakain niya. Di rin siya nagkaroon ng maayos na tulog noong gabi dahil yung mukha ng albularyo hindi niya maalis sa isip niya. Kinabukasan, nadatnan niya ang mga aswang na inililibing ang labi ng mga ito. At kagaya ng mga nauna, inilibing nila yon malapit sa puno upang ito ang magsilbing puntod nito. Ayon sa kaibigan ng kanyang ama, hindi na mabilang ang mga labing nakalagay sa ilalim ng puno. Ilang dekada na rin kasi nila yung pinaglilibingan na siya namang nagsisilbing alay para madinig ang kanilang panalangin ng anino ng kalikasan. Pagkasambit naman ito ng mga katagang yon, kagad naman siyang umalis. Di niya na tinapos ng buo ang kwento ng nilalang dahil para sa kanya sapat na ang mga narinig niya. Ayaw na rin niyang magkaroon ng ideya at mga karunungan ukol sa paniniwala at tradisyon ng mga ito. Napapansin niya kasi na habang lumalalim ang kanyang kaalaman, mas lalo ring lumalaki ang takot niya sa iba pang mga nilalang na hindi niya pa nakikita. At ang nais niyang mangyari, mabuhay ng normal kagaya ng iba. Walang kinakatakutan at malaya. Nang maunawaan naman ito ng kaibigan ng kanyang ama, narespeto nito ang kanyang desisyon. Pero bago niya yung iwan, binalaan siya nito na hindi ito magiging madali. Nasa kasagsagan pa kasi sila ng gulo, kaya kahit anong iwas niya, posibleng makakita ulit siya ng mga bagay na ayaw na niyang makita. Dahil dito, kung kaya't napalunok na lamang siya ng laway. Di na rin siya nagsalita pa, kaya kaagad namang umalis ang kaibigan ng kanyang ama. Matapos nun, magkasama na silang naglakad papauwi. Habang binabagtas nila ng tatay niya ang daan, dito nila napag-usapan ang mga susunod na mangyayari. Ayon sa kanyang ama, hindi magtatapos sa pagkamatay ng dalawang albularyo ang kanilang problema. Bagkus lalo lang nitong palalalain ang kanilang sitwasyon. Kaya bago pa mahuli ang lahat, nais na nitong kunin ang kanyang mga kapatid. Bibigyan niya ito ng kapangyarihan na mas hihigit sa kanilang lahat. At kapag natupad ang kanyang balak, ang mga kapatid niya ang magiging pinakamabangis na mandirigma sa parte nila. Malaki ang maitutulong nito, lalo na sa mga susunod pang plano ng kanilang angkan. Dahil sa sinabi nito, di naman niya maiwasang mapaisip kung ano ang kanilang gagawin pagkatapos nun. Tay, paano naman kami ni inay? Anong balak niyo para sa amin? Dito na rin ho ba kami? Kahit hindi niyo na kami kauri? Mamamalagi pa rin kayo rito, anak. Ano man ang mangyari, magkakasama tayong lahat. Dahil sa sinabi nito, hindi na siya sumagot. Para sa kanya malabo itong mangyari, lalo pat iba na ang dugo na tanga ng kanyang pamilya. Hindi rin siya sigurado sa ikikilos ng kanyang mga kapatid sa oras na makamit na nito ang buhay na kanilang hinahangad. Gayunpaman, nakahanda na siya sa mga posibleng mangyari. Paunti-unti, nagkaroon na rin siya ng lakas loob na umalis kung sakali mang hindi umayon sa kanila ang pagkakataon. Pagbalik nilang dalawa sa bahay, kagad na umalis ang kanyang ama kasama ang kaibigan nito. Tumungo yun sa baryo para magmasid sa kasalukuyang nangyayari roon.
Dahil kasi sa nangyari sa dalawang albularyo, kung kaya't halos hindi na mapakali ang lahi nito. Nagpapadala na rin ito ng mga tagapagmasid sa kanilang lugar upang malaman ang bawat kilos ng kanilang mga kalaban. Kaso lang, lahat ng mga pinapadala nilang mga tagapagmasid hindi na nakakabalik at yon ang mas lalong nagbigay ng alalahanin para sa kanila. 2 linggo ang lumipas. Walang nangyaring masama sa kanilang lugar. Wala ring mga bumisita, kaya medyo napanatag ang bawat isa sa kanila. Inakala nila na tapos na, pero lingid sa kanilang kaalaman, naghahanda lang pala ang kanilang mga kalaban. Mabuti na lang talaga, alerto at hindi nagpapakakampante ang tatay niya, kaya pagsalakay ng mga ito, handa silang lahat. Ayon kay Aurel, gabi ng Martes nang dumating ang grupo ng pamilya ng kaaway nila. May mga kasama itong grupo ng mga mersenaryong antingero na maaaring pinagkaabalahan ito sa loob ng 2 linggong pananahimik. Inaasahan naman yun ng tatay niya, Pinuno. Sa kadahilan ng noon pa man, alam na nito kung sino ang mga taong sinasandigan ng pamilyang yun. Ito rin ang dahilan kung bakit umalis sila ng San Antonio kahit kaya nitong makipagsabayan gamit ang sarili niyang lakas. Pagdating ng grupo sa baryo, kaagad na naalarma ang mga kasamahan nila. Bandang 8:00 ng gabi, nang marinig niya ang pag-aangil ng mga ito. Kaagad din itong nagkalat sa buong paligid hanggang sa makapwesto na ito sa kani-kanilang mga lugar. At nang mapansin naman ito ng kanyang ama, dali-dali itong pumasok sa silid kung saan naroon ang mga kapatid niya. Walang sabi-sabi, kaagad nitong binuksan ng pinto, sabay kuha ng 2 garapon na naglalaman ng mga buhay na itim na pugita. At ang mga pugitang yon, ang ipinakain ito sa mga kapatid niyang may kapansanan sa pag-iisip. Matapos naman yung gawin ng tatay niya, agad nitong inutusan na tumayo ang 2. Sumunod naman ang mga ito, pero kapansin-pansin ang pangingitim ng kanilang mga mata na para bang meron ng sumapi sa kanilang katawan. Hindi nagtagal, laking gulat na lamang niya nang makapaglakad na ito ng normal. At paglabas nito ng pinto, kaagad itong sumunod kung saan naroon ang kanilang padre de pamilya. Sila naman ang nanay niya, nakadungaw lang sa siwang ng pinto nila. Gustuhin man niyang tumulong, alam niya sa kanyang sarili na wala na silang magagawa. Pagkaraan pa ng ilang minuto, dito na nila nasilayan ang pagdating ng grupo. Malayo pa lang, kitang-kita na nila ang mga ito dahil sa mga dala-dala nitong gasera. May mga hawak ding mahahabang bagakay ang mga ito, kaya hindi ito kaagad nasunggaban ng kanilang mga kasamahan. Hindi naglaon. Nang makapasok na yon sa kanilang lupa, kasyual naman itong hinintay ng tatay niya. At habang nasa ganoong estado, napansin niya na parang wala itong nararamdamang takot laban sa mga paparating na kalaban. Bukod kasi sa tahimik lang itong nakatayo, wala rin silang nararamdamang pagkabahala. Basta, kalmado lang ang kanyang ama, kasama yung mga kapatid niya. Kalaunan, paglapit ng grupo ng mga mersenaryo, nakita at nalaman nila ang kabuuang bilang ng mga ito. Nasa 25 ang dami ng mga dumating pinuno at bawat isa sa kanila armado ng mga armas. At kung titingnan, para itong mga rebeldeng maniniyasat sa bahay nila. Paglapit nito sa bakuran, kaagad naman itong pinatigil ng tatay niya. Dali-dali rin ito roong lumapit para makipag-usap. Maya-maya pa, narinig na nila itong magwika ng, Magandang gabi sa inyo. Hindi namin inaasahan ang biglaan ninyong pagdating. Pasensya na kung hindi kami nakapaghanda. Nang marinig naman ito ng lalaking may personal na galit sa kanya, bigla naman yung nagpaula ng mura. Marami na rin itong naging pagbabanta, pero hindi man lang ito natinag. Lahat ng bagay na narinig ng tatay niya
hindi umepekto sa parte nila. Akala ng mga dayo nagtatapang-tapangan lang ang mga ito, pero nung magkainitan na, bigla itong nagkagulo dahil sa hindi inaasahang pagsugod ng mga kapatid niya. Kagad nitong pinagtulungan ng lalaking yon hanggang sa paulanan na ito ng bala. Pagbagsak naman ng mga ito sa lupa, dali-dali namang umatras ang grupo sa paniniwalang may mga kasama pa ito. Hindi na rin nila binigyan ng pansin ng kapatid niya, gawa ng ang buong akala nila patay na ang mga ito. Ngunit ilang segundo lang ang lumipas, bigla itong tumayo. Nang mapansin niyo ng mga antingero, muli na naman nila itong pinaputukan hanggang sa bumagsak na naman ito sa lupa. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't naubusan ng kargang bala ang mga armas nila. Pagsilay ng tatay niya, nakakarga na ang mga ito. Dito na nito tinawag ang mga kauri niyang nagmamasid, di kalayuan sa bahay nila. Nang marinig naman ito ang senyas, mabilis siyang sumugod hanggang sa masukol na nito ang grupo. Akala noon ni Aurel lamang sila, pero pagkaraan lang ng ilang minuto, napansin niya na nakakabawi ang mga antingero. Bagaman nasasapawan ito ng mga aswang, hindi ito sapat para matinag at masindak silang lahat. Kahit umabot na sa puntong naliligo na ito sa sarili nilang dugo, patuloy pa rin itong nakikipaglaban para sa kanilang buhay. Kaya naman nang mapansin ito ng tatay niya, dito na ito nakisawsaw. Alam nito na dehado na ang kanilang mga kalaban, kaya hindi na yon nagdalawang isip na sumugod. Paglapit nito sa mga antingero, kagad niya itong pinagsusunggaban hanggang sa maputol na niya ang ulo ng mga ito. Lahat ng nilapitan niya, pinugutan niya ng ulo upang hindi na ito makaligtas pa. At sa loob ng halos kalahating oras na pakikipaglaban, ramdam na ng mga dayo ang pagiging tagilid nila. Dumating na rin sa puntong nagsisipulasa na ang iba sa pagbabaka sakaling makakaligtas sila. Ngunit sa kasamaang palad, hindi yun naging matagumpay, gawa ng ipinag-utos ng kanyang ama na patayin ang lahat ng dumayo sa lupa nila. Kaya kahit may mga antingero nang nagmamakaawa, hindi nagdalawang isip ang mga kauri nito na pumatay. Pagkatapos ng kagimbal-gimbal na sagupaan, tsaka bumalik ang katahimikan sa paligid. Hindi naglaon. Nang makabawi na ng lakas ang mga aswang, agad nilang kinuha ang mga bangkay para itambak sa isang tabi. Hindi nila ito ililibing sa ilalim ng puno, bagkus ipepreserba nila ito para meron silang makain sa panahon ng taggutom. Habang abala ang mga nilalang na yon, pasimple naman silang pumasok ng nanay niya sa kanilang silid. Kahit hindi sila nakakaramdam ng antok, umakto silang tulog para lamang hindi maistorbo ng kanilang ama. Kinabukasan nun, pakiramdam nilang dalawa, nagising sila mula sa isang bangungot. Sa paglabas kasi nila ng bahay, wala silang nakitang kahit anong bakas ng mga nangyari. Nadatnan din nilang tahimik na nagtatrabaho ang mga kauri nito. Animoy hindi ito nakipagpatayan noong nagdaang gabi. Nang mapansin naman ng tatay niya ang matinding pag-aalala sa mukha niya, mahinahon siya nitong nilapitan kasabay ng pag-akbay nito sa kanya. Nang maramdaman naman niya ito, hindi siya nagsalita. Hinayaan lang niya yon hanggang sa marinig niya itong nagwika sa kanya ng, Ano ang iniisip mo, anak? Balak mo bang bumalik sa dati nating buhay? O mananatili tayo rito ng masaya at walang inaalala? Ikaw na ang magpasya. Ipinagkakatiwala ko na ito sa'yo. Ano man ang desisyon mo, susundin ko. Ito lang kasi ang paraan para makabawi ako sa'yo. Pasensya ka na, anak, kung kailangan mo pang pagdaanan ng lahat ng ito. Pagkarinig niya sa sinabi nito, hindi siya nagdalawang isip na sumagot. Gusto ko hong bumalik sa dati nating bahay, tay. Mas maganda roon, dahil naroon ang mga kaibigan ko. Yun ay kung ayos lang ho sa inyo. Oo naman, walang problema. Huwag kang mag-alala.
Bukas na bukas uuwi tayo. Kinabukasan, tinupad nga nito ang pangako niya. Gulat na gulat noon si Aurel sa kadahilanang kung iisipin, komportable na sa Santa Rita ang tatay niya. Hindi rin niya inaasahan na tototohanin nito ang simpleng pakiusap niya. Kaya naman kahit gulat na gulat, natuwa na rin siya. Sa desisyon kasing yon, naramdaman niya ang pagpapahalaga at pagmamahal ng kanyang ama. Kalaunan, nang makauwi na sila, agad nilang inilahad sa kanilang mga kakilala ang paggaling ng kanyang mga kapatid. Yon ang naging palusot nila upang hindi sila paghinalaan ng mga ito. Lumipas ang mga araw, literal na bumalik na sa normal ang lahat. Yung kanilang mga magulang, naging abala na sa paghahanap buhay habang silang tatlo naiwan sa bahay para mag-asikaso. Lahat ng gawain sila ang nagtatrabaho at kapag may panahon pa, lumalabas sila para maghanap ng masasakahan sa panahon ng kapasan. Tuwang-tuwa noon si Aurel Pinuno dahil para sa kanya, yon ang buhay na matagal na niyang pinapangarap. Ang makasama ang kanyang mga kapatid na lumakad at dumiskarte ng pera para sa kanilang mga sarili. Akala niya tuloy-tuloy na ang ganoon nilang sitwasyon, pero lingid sa kanyang kaalaman, may iba pa palang balak ang tatay niya kaya sila umuwi. At nalaman na lang niya ito nung dumating na ang araw na hinihintay nito. Sumapit ang kabilugan ng buwan. Nadatnan niya ang kanyang ama at mga kapatid na naghahanda. Naabutan niya itong nagpapahid ng langis habang nag-oorasyon ng mga salitang hindi niya maunawaan. Pagsilay naman niya sa mga ito, kagad niya itong kinumpronta. Hindi niya kasi sukat akalain na babalik ito sa ganoong gawain pagkaraan lang ng ilang linggo. Nang marinig naman ng tatay niya ang kanyang sinabi, dali-dali itong huminto sa pag-oorasyon para kumprontahin siya. Kagaya ng sinabi ko sa iyo noon, anak, hindi na kami mga ordinaryo. Ang mga pagkain kinakain natin, hindi sapat para sa amin. Magugutom at mamamatay kami kung hindi kami kikilos. Konting pag-unawa lang hinihiling ko sa iyo. Kaya pakiusap, bumalik ka na sa kwarto mo. Pero tay, puro mga kakilala natin ang nandito eh. Hindi tayo mamamatay tao, tay. Paano na lang kapag nalaman nilang tungkol dito? Sa tingin niyo ba walang mangyayari sa amin ni inay? Walang makakaalam ng tungkol dito, anak. Tsaka huwag kang mag-alala. Hindi mga kaibigan natin ang aming papatayin, kundi yung pamilya ng nakaaway natin. Sila ang rason kung bakit sumunod ako sa pasya mo. Hanggat nabubuhay sila, anak, hinding-hindi matatahimik ang kaluluwa ko. Matapos nitong sumagot, agad naman itong ipinagpatuloy ang nasimulan nitong orasyon. Nang mapansin naman niya ito, sinikap niyang magdahilan, pero sa kasamaang palad, hindi na siya nito napagbigyan. Maya-maya pa, dito na mabilis na nagpalit anyo ang mga kapatid niya. Pag-angil nito, kagad itong tumalon sa bintana hanggang sa maglaho na lang ito na parang bula. Yung tatay naman niya, mabilis na lumabas ng bahay at sa isang kumpas ng pakpak, nawala ito sa paningin niya. Pagtahimik ng buong paligid, dali-dali niyang pinuntahan ang nanay niya. Kinausap niya ito ukol sa mga nangyari, pero maging ito man, walang naisagot patungkol sa kanyang sinabi. Ilang oras pa ang lumipas, bumalik ang tatlo, bitbit ang mga batang wala pang kamuwang-muwang sa mundo. Dala na rin nila ang labi ng dalawang babae na kung saan ang isa sa mga ito ay kasalukuyan pang nagdadalang tao. Nung masipat ito ni Aurel, napapikit na lamang siya ng mata habang humahagulgol sa pag-iyak. Para sa kanya, hindi katanggap-tanggap ang mga ganoong bagay dahil alam niya na inosente ang mga biktima. Buong gabi, narinig niyang umuungol dulot sa sakit ang mga taong yon hanggang sa bawian na ito ng buhay. Akala niya noon wala ng problema, pero dahil sa nangyari, napaghinalaan ng mga tao
na aswang sila. Kabi-kabila ang naging protesta para sila'y mapalayas hanggang sa hindi na ito naatim ng kanyang ama. Kalaunan bago ito umalis, nagbigay ito ng katakot-takot na babala para sa mga taong kumakalaban sa kanila. Alis kami. Pero wag na wag niyong sasaktan ng mag-ina kong may iwan. Dahil sa oras na malaman ko na may nasaktan sa kanila, ipinapangako ko sa inyo, lilipulin ko ang kahuli-hulihang lahing pinagmula ng dugo ninyo. Huwag niyo akong susubukan. Hindi niyo alam kung ano ang kapasidad ko. Ito ang huling babala ng kanyang ama, matapos nitong komprontahin ng mga taong gabi-gabing nagpoprotesta sa kanila. Lahat ng dumayo sa kanilang tahanan narinig ito, kaya magmula noon, hinayaan sila nito na mabuhay ng payapa at tahimik. Nung makumpirma ng mga taga-baryo na normal naman silang dalawa, hinayaan na sila nitong mabuhay kasama sila. Pero kahit anong ganda ng pakikitungo ng mga tao, para kay Aurel marami na ang nagbago. Unang-una, hindi na kagaya ng dati ang kanilang tahanan. Malamig at malungkot na ang bawat pundasyon nito. Pakiramdam din niya napakalaki na ng bahay dahil palagi na itong tahimik. Dumaan ang mga araw at buwan. Hindi nagbago ang gano'n nilang kalagayan. Hanggang sa bandang huli, ito ay kanila na ring nakasanayan. Pagtatapat pa niya na, marami silang sakripisyo na ginawa para lamang makalimot. At sa mga sakripisyong yon, hindi sila iniwan ng kanyang ama at mga kapatid. Isang beses sa isang taon, bumibisita ang mga ito para alamin ang kanilang kalagayan. Hanggang sa makalipas ang 5 taon, naglaho na lamang ito na parang bula. Literal na walang paramdam. Sinubukan niya yung hanapin pero hindi niya na ito nahagilap hanggang sa ang tanging naiwan na lamang sa kanila ay ang alaala ng isang buong baryo ng mga gabunan sa Kabangan, Zambales.